Sabar ka Jeli. Sabar ka Jeli. Ay udah gawa dah. Kumawap man na siya. Ay na mga anak yung tawag apa yung pas. Biarin lagi dulu sampai pahiban gatot. Cepatan jaga kan jadi. Enggak Yugi. Wah, ano mo eh? Ay mapicture pa na sana ako kasi ulang na yung video ba? Kasi kinakilan Nami daw ang buwa masarakan namin na yung buwa masarakan. so si Pagyabawa nakirok man na di mo siya sa marami
Singa. Ate, hindi na kaya ta. Pila na po. Ya, kamu berdua. Jangan kilo. Anak apa nih? Ayo,
Ayah,